ko, but parang pareha sila ng shade. Hey gorgeous! Welcome back to my channel. This is Xandra, and kung bago ka pa lang dito sa channel ko, don't forget to subscribe and click the notification bell down below para maging updated ka sa aking mga susunod na videos. In this video, another local makeup brand na naman ang aking itatry para sa aking #SupportLocalMakeup series. Siyempre, ang local makeup brand na itatry ko ngayon ay nakikita nyo naman sa title ng video na to, at ito ay ang Vlayt Cosmetics, and I have here their Velvet Soft Matte Ink. And meron lang ako dito na 4 shades ng kanilang Velvet Soft Matte Ink. So, without further ado, let's get started! This Vlayt Cosmetics Velvet Soft Matte Ink retails for 199 pesos only. Itong Velvet Soft Matte Ink ng Vlayt Cosmetics ay merong 8 shades, pero yung 4 shades lang yung pinili ko kasi I think these 4 shades ay yung magmamatch sa skin tone ko bilang morena. Ang merong shades ako ngayon ng Vlayt Cosmetics na Velvet Soft Matte Ink ay yung shades na Zora, Doreen, Isla, and Moscow. So, ito yung packaging ng Velvet Soft Matte Ink ng Vlayt Cosmetics. And yung kanilang packaging, it reminds me of the packaging of Colorette Cosmetics. At tingnan natin kung ano yung pinaka-packaging ng kanyang bottle. Kung ano yung nakalagay dito sa packaging nila, yun din yung nakalagay dito sa bottle. Pero, it comes with a sticker packaging. Yung kanyang doe foot applicator ay color black. Yung pinaka-labas. And, ayan. So, I think simple lang yung kanyang doe foot applicator. And amoy natin siya. Amoy siya para siyang watermelon. Ganun yung kanyang scent. Parang sarap kainin. Pero, parang it reminds me din na scent nung Unicorn Dream. Yung lip puff ng Unicorn Dream. Tama. By the way guys, kung hindi nyo pa napapanood yung Unicorn Dream na video ko, I will also put the link here. And yun yung latest video ko. So, you can check it out guys. Watch na natin itong kanyang Velvet Soft Matte Ink in the shade Zora. So, para siyang orangey na shade. Yan. Ito si Zora, guys. By the way, guys, kiniklaim pala nitong Velvet Soft Matte Ink na it's weightless, non-drying, and one swipe in one dip. Sa pag-swatch ko, it's one swipe in one dip. So, tama naman yun na pagka-dip ko talaga agad siya nung in-swipe ko, meron talagang pigmented talaga yung naging color payoff. Smooth siya i-glide sa lips, soft siya. For me, hindi siya masyadong weightless. Nararamdaman ko na parang may matte feeling talaga sa lips ko ngayon. Zoom ko. Kasi, na-emphasize niya yung pinaka-lines ng lips ko. So, yan guys, na-emphasize niya yung mga lines ng lips ko. And knowing na naglagay na ako ng lip balm before ako mag-apply nitong matte ink na to sa aking lips. Pero so far, ang ganda ng shades niya and bumagay siya sa skin tone ko. Let's move on sa next shade na si Doreen. Parehas din sila ng scent nitong si Zora. And ito, swatch natin si Doreen. Oh. Okay, so they're almost the same shade. So guys, si Doreen ay mas brighter orange nitong si Zora na nasa lips ko ngayon. So let's watch this and tingnan natin kung parehas din ba siya ng formula nitong kay Doreen. Ganda rin ng shade na to dahil orangey siya. Alam niyo naman guys na mahilig talaga ako sa mga peachy and orangey na shade. So, no wonder why kung ito yung mga pinili ko na shade. So guys, after ng si Doreen, let's move on sa next shade. At ito yung kanilang Isla. Let's apply it.
Akala ko nagkamali ako ng kuha. Magkakatabi lang kasi sila dito. Baka mamaya mali pala yung nakuha ko. Sabi ko, ba't parang parehas sila ng shade? Pero parang parehas nga sila ng shade. Ayan, very pang morena din yung shade niya. Bumagay din siya sa skin tone ko. Ayan, so swatch ko din siya dito sa arm ko. Para makita ko kung ano yung pinagkaiba nila ni Zora. So, pagtatabihin ko sila ha, para makita ko yung kanilang difference. Kasi parang almost the same sila ng color payoff sa lips ko. But parang pag nagtatagal, almost the same lahat sila ng shade. Ayan o, almost the same siya guys. Almost the same talaga. Sobrang lapit ng difference nila. May pagka-red-orange lang itong si Isla compared dito kay Zora. Pero itong nagtagal na, almost the same na sila ng color payoff nitong si Doreen. Si Doreen at saka si Zora. Nung in-swatch ko siya dito. Diba sabi ko kanina, brighter orange si Doreen. Pero ito guys, sa arm ko, almost the same na sila ng color payoff nitong si Zora at saka si Doreen. Yan, sabi ko nga kanina, itong si Isla, parang parehas sila talaga ni Zora. So, we'll see mamaya pag natuyo na ulit itong swatches dito sa aking arm. Let's move on sa next shade. My last and next shade ay yung shade na si Moscow. And by the way guys, update lang dito sa aking swatches dito sa aking arms. Ay nakita ko na yung difference nitong si Isla at saka si Zora. And kanina sabi ko, almost the same talaga sila ni Zora at saka ni Isla. Pero upon checking it at nung natuyo na nga siya sa aking arm, ay itong si Isla ay may pagka-mauve, terracotta, red, orange siya. And itong si Zora, nakita mo na talaga ng orange shade siya na orange, terracotta orange siya, yung shade niya. And si Zora at saka si Doreen talaga yung almost the same shade. So, yan. So, let's watch naman itong si Moscow. Let's see kung almost the same din ba sila na shade. And yan, itatabi ko siya dito kay Doreen. Okay. So, si Moscow, hindi naman niya nabigo yung expectation ko sa kanya dahil brown shade talaga si Moscow. And by the way guys, kiniklaim ng Vlayt Cosmetics na si Moscow ay pwedeng gamitin as freckles or also as pang-contour din sa face natin. So, let's see kung matry ko si Moscow bilang contour ng aking face. So, medyo kinakabahan ako. So, tingnan natin. And actually, first time ko magkaroon ng brown shade na ganito. Kaya, pinili ko din talaga itong si Moscow. Hindi naman siya yung totally na brown shade. Makikita mo na may pagka parang orangey din siya. If you want to go for nude look, so I can suggest this Moscow. Tingnan natin kung ma-effective din siya bilang contour. So, by the way guys, itong Velvet Soft Matte Ink, alam niyo naman, yung mga ganitong Velvet Soft Matte Ink ay mga multi-use sila. So, you can also use this on your cheeks, on your lips. And, ayan nga, ito nga si Moscow. Let's apply it. I think parang darker siya pang contour. Ooh! Ang blendable niya. So guys, nag-alangan ako kaninang gawin siyang contour kasi baka mamaya masira niya yung foundation ko. So as you can see guys, na-blend ko agad siya. Nakita niyo ba? Ayan ang kanyang contour. Effective siya pang contour. Ayan. Ayan na. Fingertips lang din ginamit ko. At hindi ako gumamit ng kahit anong sponge or brush para makita natin yung blendability niya. And it's buildable. Wow!
Ang ganda niyang pang-contour. Actually guys, hindi ko pa natatry magkaroon ng cream contour. Knowing na first time ko mag-contour ng gamit itong Velvet Soft Matte Ink ng Vlayt Cosmetics, I can say, ang ganda niyang pang-contour. Hindi niya ako binigo. So, yan. Sabi ko kanina, medyo nag-alangan akong gamitin ito bilang contour sa aking face. And, yan. So, siguro lalagyan ko na lang din yung iba kong part. I think, lalagyan ko tong chin ko and itong forehead ko ng konti. Tapos na ako sa mga shades and na-swatch ko na silang 4. And so far, ang pinaka nagustuhan kong shade ay si Moscow. So, si Moscow na yung gagamitin ko para sa aking final thoughts. And since sinabi ko na it's multi-use, itong Vlayt Cosmetics na Velvet Soft Matte Ink nila. So, itatry ko din siya sa cheeks and sa aking eyelids. So, ang napili ko para sa aking cheeks ay itong si Isla. So, I'm gonna swatch it. So, hindi siya hard ilagay sa cheeks. Yung shade na to na si Isla, may pagka-nude siya pagka binablend mo siya sa cheeks mo. And ito yung type ng blush on na pwede mong gamitin for everyday. If you want for an everyday look na may blush on. Tinapos ko na yung cheeks ko and nagustuhan ko yung shade na si Isla dito sa aking cheeks bilang blush on ko. And let's proceed sa aking eyelids. Almost the same lang ng shade itong si Zora at saka si Doreen. So, I go for Doreen dahil mas lighter shade siya nitong si Zora. Hindi ako naglagay ng concealer dito sa aking eyelids. And tingnan natin kung maganda pa rin yung kanyang color payoff. Kahit wala akong concealer or primer sa aking eyelids. I'm done with my eyelids sa cheeks ko. Ang bilang blush on and contour. And if maglalagay lang ako ng mascara and I'll be back for my final thoughts. I'm back para sa aking final thoughts and ito yung nagawa kong look mula sa Vlayt Cosmetics Velvet Soft Matte Ink nila and I'm wearing the shades Moscow, Isla, and Doreen sa aking face na ginamit ko bilang aking pang contour, pang blush on, and pang bilang eyeshadow sa aking eyelids. So, unahin muna natin yung cons nitong Velvet Soft Matte Ink. So, upon swatching this Velvet Soft Matte Inks nila, I can say na yung kiniklaim nila na pagka-weightless, I can say na medyo alangan doon sa weightless na yun kasi na matte siya. So, na-feel ko na meron akong matte lipstick or matte na lip product dito sa aking lips. And, yung kanyang formula dito sa aking lips, nag-emphasize siya ng dryness dito sa lips ko kasi nakikita yung mga lines ng aking lips. And, kiniklaim din pala nitong Vlayt Cosmetics yung kanilang Velvet Soft Matte Ink na transfer-proof daw itong kanilang Velvet Matte Ink. Pero guys, sorry to say, it's not transfer-proof dahil uminom ako ng water. And dito sa cup na to, gumamit ako ng cup ng lighter shade. And as you can see, beige din yung cup ko na yan. And ayan, nakita ko na nag-transfer din yung kanyang pinaka-product. But ito naman yung kainaman dito sa Velvet Soft Matte Ink nitong Vlayt Cosmetics. Dahil upon putting it on my lips, ang smooth niya i-glide, soft siya i-glide knowing na it's a creamy formula. Ang color payoff niya is wise, solid yung color payoff niya. It's pigmented and it's really blendable and buildable. Ang ganda ng formula niyan pag nilagay ko na siya dito sa aking skin, dito sa cheeks ko bilang contour and blush on, and also dito sa eyelids ko bilang eyeshadow. And so far, hindi siya nag-crease sa mata ko.
So, ang ganda ng formula nito. And itong 4 shades na pinili ko, I can say na hindi ako nagkamali na ito yung pinili ko mga shades kasi bagay ito sa skin tone ko bilang morena. And ang gaganda ng shades niya. Yun nga lang guys, medyo nakakalito siya kasi almost the same siya ng shades. Especially yun nga sinasabi ko kanina pa na si Doreen at saka si Zora, almost the same sila ng shades. And ito sa swatch ko sa arm ko, ayan. Very close yung kanilang shade. So, let's move on sa scent niya. Mabango yung scent niya. I like the scent. Di siya yung matapang na amoy ng lip product. Reminds me of the scent ng Unicorn Dream Lip Puff. So, yung sa packaging, napansin ko pala sa packaging niya, yun nga, sinabi ko na kanina sa introduction ko dito sa Vlayt Cosmetics na to. It reminds me of the packaging ng box ng Colorette. Pero, dito naman sa kanilang bottle ay I can say na parang sana iniba nila yung packaging tong bottle nila kasi almost the same lahat sila nung packaging. Puro orange yung sticker ng packaging niya and nakasulat lang yung pinaka shades niya dito. Almost the same ang nakalagay kung ano dun sa packaging. And nag-expect ako na may makikita akong shade indicator dito sa baba ng bottle nila or even dito sa kanilang doe foot applicator sa taas. Pero wala. Actually guys, kung titingnan nyo ng malapitan, I'll flash a video na lang din ng malapitan nitong packaging nila, ay they're almost the same. So let's go for its price. It retails for 199 pesos. And so 199 pesos to, sabi ko, ba't parang may pagka-pricey siya? Kasi parang ang liit ng bottle niya. Pero nung tingnan ko naman kung ilan yung nilalaman nitong product na to, it has 10 ml. So I can say na budget-wise na rin tong 10 ml na bottle nila. Kung naghahanap kayo ng lip product na pang matagalang gamit. And I can say na worth it naman yung 199 pesos para sa 10 ml. Sa mga napansin ko sa mga local makeup brands na meron tayo ngayon sa mga kanilang multi-use lip product or multi-use lip tint, ay meron lamang sila mga 3 to 5 ml. Pinaka-favorite ko sa mga tinry ko ngayon, nagustuhan ko yung Moscow kasi first time ko na magkaroon ng ganitong shade. Mare-recommend ko din siya sa inyo dahil mas worth it siyang bilhin. And overall guys, I can say na worth it naman itong Vlayt Cosmetic Velvet Soft Matte Ink. Performance-wise, okay naman. Yun lang talaga ang concern ko. Sana i-upgrade nila yung kanilang formula when it comes to pagiging weightless and yun, sana hindi na siya masyadong drying sa lips. Good job sa Vlayt Cosmetics and I suggest na to give it a try guys. Let's support our local makeup brands and yun nga guys, kung hindi nyo pa napapanood yung iba kong hashtag support local makeup series, you can watch the videos and I will put my playlist link below the description box. By the way guys, kung mga taga-Pandi dyan, kung gusto nyo rin bumili nitong Vlayt Cosmetics Velvet Soft Matte Ink nila and other products of Vlayt Cosmetics, meron tayong city distributor dito sa Pandi and ito yung C&M Beautiqué and you can visit and shop. I will put all the links below para sa kanilang Facebook page. Thank you for watching guys and I hope you like this video and nagustuhan nyo rin yung look na nagawa ko. And kung meron pa kayong suggestions na gusto nyong gawin ko or gusto nyong i-review ko na local makeup brand, just comment down below and I'll appreciate it guys. So, thank you so much. Stay safe and God bless you guys. Once again, this is Xandra and don't forget to subscribe and click the notification bell down below para maging updated ka pa sa aking mga susunod na videos. Bye!